Yo, what's up mga kapatid? Nagbabalik na naman tayo dahil sa day of our life. So, eto na mga kapatid, this is the day that the Lord has made mga kapatid. Dahil eto ng oras na oras para magpakasal mga kapatid. Dahil magpapakasal na kami ng aking misis na si Angela. And today, and I hope you enjoy this video mga kapatid dahil sobrang fun ito mga kapatid. Kaya ito nakaready na lahat mga kapatid. Kita-kita nyo mga kapatid man. Nung minamake upan at nandito na nagpa-pictorial si misis ko mga kapatid. And yun, napaka-goods mga buddy. Let's go mga buddy, and I hope you enjoy this video. Let's go! Angela Ricardo Spano. Talagang hiling na ba? Tinatanggap ko ba si Christian bilang iyong asawa upang makasama sa banal na matrimonyo alinsunod sa Inahan ni Jesus milingon kaniya, wala na sila'y bino. gagawa ng pagkakataon ng Panginoon gumawa sila unang himala na ginawa niya upang sa gayon ay hindi mapahiya ang
nagbaay, anong mangyayari? Muhinahon magyapon ang kanyang husband. Ibigin. Ibigin mo ang iyong asawa. Sasagot ito. Amin ang gagawin. Opo at amin. Sumpaan. Taan sa kalusugan man o sa karamdaman ay At ingatan kita sa lahat ng panahon, mabuti man o masama, sa karangyaan man o karalitaan. Sa loob ng lalaki sa Biblia ito, sa kanyang asawa, itinatalaga niya ang Biblia ang kanyang magiging gabay, otoridad, at saligan ng kanilang pagsasama. Pirma ng kontrata si Koji guys. Ay, sorry. Ma? Ikila ka. Kaya ko yun. Ayaw. Huwag kayo malimutan. Salamat kayo sa mga mapromise na ko sa inyo, ma. Ingat ako. Kita, Mada, salamat. Salamat kaya nakiusap mo karon sa mga special day. Thank you sa salamat kay inyo kong gidawat sa inyo kong pamilya. Salamat kay Mao rin yun ba? So, kana siya, murag tanaw na to, murag kanang isi na ganyan siya paminaw ng 60-40 duro. Patay. Kay kalaban din ako na. Dili na yun ako i-tolerate akong mga anak. Di na naman yun ako sila nga. Sa panahon nga kamo. Okay, hapon di ay sa mga bisita sa mga anak. Karon na, dili ko mga Angela mo istorya sa mga. Kabalo naman kung sa high school pa mo nga uyab na mo. Basta ko anak, hasunod lang ko na. Di mo magkasinabtan na yun. Ayun, nagkakati ako. Salamat kayo na si Jane. Ako lang ang Angela na sugat pa sa napagdadami. Ayun na. Pwede natin mga bago na tayo. Good afternoon everyone. Pasensya na rin sa boses kasi si Ma'am ay nagkaklase si Jay. Okay. Si Jay and Angela. Yung pinapayag ngayon, sila'y mag-asawa na sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang pinag-isa ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Hallelujah. Tayo po'y manalangin. Hallelujah. Subaybayan nawa ang inyong gawain sa Amen and Amen. Okay, Five, 10 minutes. Okay, eyes on the camera, children. Ready, smile. Yung isa ayaw na kanina nag-iyak. Ang galing ni Mother. Ano ba yan? So, let's proceed! Hindi yung balik ngayon. Kaya puno. Much mother and father. And of course, our couple, siya muna kayo because we're going to have the monetary dance. So meron po tayong mga envelope dyan sa table niyo po. Palagyan ng kahit akunti. And after that, ilagay po natin dito sa rope na hawak po ni Maid of Honor ni Best Man. Ayun.